Guys, dinalaw ako ng friend ko. Kasi yung cellphone niya pinagawa ko. Ngayon, tinitrade niya ako sa mga inasal. Ganyan siya kabait. Kahit wala na siyang pera. Basta mabusog daw namin yung sarili namin. O, saan ka pa? Saan katwiran yan, di ba? Life is beautiful, di ba? Enjoy life. Dito kami sa mga inasal daw. Minsan lang naman daw sa buhay namin yun. Pero nakatago siya eh. Ayaw niyang pakita. Mamaya na lang guys. Balikan namin kayo. Pagkakain na kami. Kung ano ma-order. Gusto ko yan. Medyo sinadya ko talaga. Maganda yun tayo. Ay guys, nandito na kami. Natutupo kami ng amiga ko. Ayan. Baba mo lang konti. Laki-laki nga niya ng ano mo. Libre niya ako kasi mayaman siya ngayong araw. Hindi, nagkataon lang. Nagkataon lang. Walang magawa. At least nagawa na ng ano. Kami nga nila susi, yung mga ano ko dyan na Rio. Oo. Kain tayo sa labas. Kaya, nagawan ko ng paraan yung cellphone niya. At least okay na. Ang buhay ng isang online. Facebook, Messenger. Hindi siya kompleto sa araw kung wala siyang Messenger. Facebook, yan ang buhay niya. Oo nga. Alam mo yan, kahit nandun ako. Oo. Katabi ko kay, alam mo, ginagawa pa ni Dibon mo. Oo. Sa ilalim ng ano, sa ilalim ng unan ko nandun, cellphone niya. Kunwari tulog-tulugan ako. Oo. Kinakapan niya yan. Kakausapin ako, pero kinakapan niya ang cellphone. Ganon. Ay my God. Kung hanggat makalusot, lulusot. Tinanghali ka rin ang dating. A few inches later. Ito, kanin. Mamaya, stay put ka lang dyan. Guys, ayan na yung oh, dito ka Rio. Ito na yung bigay niya. come Pag on, malakas man. ang kain to eh. Parang wala nang bukas. Kain tayo guys. Mamaya hingi tayo. Huwag ka mag-alala. Ako pa. Nanlibre na tayo. Pang malakas ang kain to. Kain tayo guys. Social distancing kami oh. Hindi ko nadala yung stand ko friend. Kain tayo. Kunti ka lang sa kanin, no? Kapag na kayo mga Kalahati. dapat tayo nga ano, prutas. Gulay, prutas, isda. Sa ano. Kain tayo guys. Ha? Akin ako din. Wait lang guys. Pwede tayo magpadagdag ng ano? Ay, tumalsik. Hindi ako ano ni rice kasi may halalo. Oo, sakto na yun. Diet ako. Narinig mo? Diet ako. Kain tayo. Unang subo para sa mga friends ko dyan. Hindi tayo water. Kain lang dyan, kaibigan.
Feel at home, ha? Ah. Pumupusyaw ka dito sa camera ko. Hindi ba rinig? Ha, pumupusyaw ka dito sa camera ko. Mag-hi ka. Tingnan mo naman yung nilibre niya sa akin, oh. Sirang diet ng lola. Meron naman ako kasi nanalo kami kagabi ng sapo. My God. Sa online. Oo. Online sapo. Nanalo kami ng 4,500. Oh. May picture. Magpalo-halo ka nga sa akin. Oh my God. Punta saan? Saan yun? Pumunta kami ng school niya sa CSU. Tapos? Diretso na kami ng Piña Blanca. Dito na kami naman sa Maisan. Pag malaki ang taya mo, bongga. Meron daw nanalo ng ano ba yung pinapataya sa Rio? Loteng? O ano? Wait eh. Meron mo nanalo daw 70,000. Si Ronis, Balisian Balloon. Alam mo Ay, yung doon sa wala. may bunga. Wala man lang daw, wala ko. Alam mo na, Pinoy, reality. Ay, hindi. Once na kasi ang taong nakahawak ng pera, alam mo yun. Kasi, sa bagay, iba-iba naman ang isa. Ako wala. Okay lang yun, basta tawag ka. Hindi daw nagbigay ng bulat. Kaya mo na. Biro mo yung 70,000. Baka naman yung may binili. May binili, pang ano. Ko, magbalato ka ay tandaan. Tawagan ko sana si Anton. Okay lang yun, ganyan. Kasi ang rice kasi mabigat. Ang hapon ko sa Daniel, yung lumpiang sariwa, meron ito palalo. Oo. Marunong naman ako magluto. Ang dami ng Proseso. mga sangkap-sangkap. Wala pa? Tinanggalan pa ng buto. Alam ko lang sa matagal hindi ko rin. Kinakatay pa lang. Saan bang adrenaline? So, may leon. Hindi ko alam dun. Nagyaya siya sa adrenaline. Saan daw? Di ba doon sa mabaltain, di ba? Dito lang sa Maisan. Diyan? Mabaltain. Palondri kanina. Ay, mag-shortcut ka puntang Don Domingo. Diyan lang. Yung pababa. Doon daw kami kakain. Sabi ko. Doon? Sabi ko. Malapit sa ano? Sa Queen Hardware. Ah, ito malayo. Doon sa may mga pintura. Oo. Sa Queen Hardware. Pin. Masarap doon. Sarap. Malapit sa Tutuking din. Doon, meron ng PL. I see. Alam mo naman tayo eh, hindi gala. Kaya sabi ko, Jollibee kami. Ayaw niya man niya Jollibee. Ayaw ko. Nakakasawa. Siyempre, doon lang tayo sa budget. Hindi niya talaga pinansin yung kanin. Kaya, Nag-special ka ng pricey? hindi, kasi alam ko matagal. O, di tama lang. Prices namin, Kasi niya sinabi na yung prices namin ano,
100 friendship. Isang yan. 100 kung walang kasama. Oo. Sabi nila sa akin, tara na ba? Ano, mag-aantay tayo sa wala? Di ba madalang magbiyahe naman sa akin? Oo, madala. Sabi ko ng mga bata, kung kaya nyo Eternity later. Guys, katatapos namin kumain. Ngayon, nililibre na naman ako ng ano. Sobrang takaw, no? Libre ako ngayong araw. Heart. Nilibre ako ng friendship ko kasi nanalo siya ng online sabo. Halo-halo muna tayo. Waiting tayo, waiting. Asinis ako. Promise na ihilo ko friendship. Ay, ako din. 6 hours lang ang tulog ko eh. Mamaya idlipan ko na lang. Tika. Ano, saan mas may magandang headphone? Headphone? Bilhin mo yung headphone ko doon. Yun ginagamit, kagaya yung ginagamit yung balon. Meron ako klase. Ganun ang kailangan mo kasi sa camera eh. May camera ka na? Di ba kailangan ng camera? Hindi na. iPhone lang. Kasi may ano na yun, mic. Mga bonenyer ko friendship. Saan pang lakad mo ngayon pagkatapos natin kumain? uwi na. Ay, uwi ka na. Talagang sinadya mo lang yung cellphone. Talaga, mahalaga sa akin to eh. At least ano, tingnan mo, mayroon pa siyang bar na karga. Malalaman mo yun, ano, kung madaling malubat. Ang gawin mo pagdating mo, full charge mo siya. Magkano pagkabili niya, ano? Sa ano niya? 600. LCD? Mura. Kaya lang, yun lang, nakamura ka. Hindi naman nagamitan, di ba? Ang ano, kasi hinahabol ko rin yung tubig natin. May limit na naman, may oras. Pagkagising ko, timplang kape, naka-off lang. Alam mo naman tayo, wais. Eh, alam mo naman tayo pag ano, tinamad muna. Paparinabit ako muna. Eh, lamigin akong tao. Sabi nga ng ano ko, hindi ka pwede sa Bagyo. Hindi ka pwede Palamig na nga, naka-open pa bintana, may electric fan pa. bagay kayo magsama ni ano, Ashley, yung Anton ko, si Balong. Yun. Ako, Bagyo nag-aircon pa akin yan. wala. Tapos pag ganito na nung nag-January, di ba, malamig, February, naka-medyas pa ako niyan, Ako, nakamidyas. naka Nakamidyas ako, nakapajama lang. Pero ano, hindi ako nag-election pa. Sabi pa naman ni Ashley, Ma, you look like, ano, sabi niya, nasa winter daw ako. Halatang hindi naman masakit ang ngipin namin kasi meron kaming tira. Yun nga lang, buto. Buto. Wala, Diyos ko, nasa na yung halo-halo namin. Libre na nga lang, pinahirapan pa kami. Ito na una. Thank you sa naglibre sa akin, amiga. Sana ano, huwag ka magsawa, ha? Kakain pa tayo ng marami. Busada. Baka yun na. Ayun o. Tingnan natin. Ayun na. Oh my God. Nasunduin pa yata ng aeroplano. Hindi kasi ano, Hindi ka na. kumunti ang tao ngayon, kaya mabagal ang ano. Guys, ayan na yan na yung ano ko, dessert. Ah, may dessert ako. Sponsored by Friendship, ha? Yung mga bata na, laging nag-blender yan. Oo, ganun. Ito naman eh,
Libre. Yung friend ko nanalo sa sabong, ayan yung paano niya sa akin. Padulas. Tama, friendship, alam na alam niya, may stand ako. Alam niya may stand ako. Ayan, nag-guys. Minsan lang naman to, samantalahin na lang natin. Sa aso mo, balutin. Tabat mo. Oh? Kaya ko mamaya pakuwi eh. Basta para sa ano ko, sino pa po. Ay, ang dami ng buhay ko lang. Ang sino ko. Dahil bulaklak. Yung kalabasa, wala pang malaki. Namamatay. Nalalaglag yung bunga. Sayang Ugat na yung ano ko. Ha? May ugat na yung rubber plant ko. Meron na? Kung meron, hindi, di ba sabi ko, patubuan mo ako. Andun nga, 5 paso yun, nandun. May mga ano na. Kasi yung una, diba dahon lang yun. Oo. So, nagalaw-galaw na yun. Ang ganda ng ano nun eh. Pag-alaga ko, sayang. Nagalaw na din, di ba? Bayaran mo yung pasuan, mahalang paso. Pasok na, babasakin. Ginagawa? Ay, akala ko yun ano. Yung brown? Ayaw ko yung plastic. Madaling ano yun, masira. Yung bell pepper ko, napakinawangan ko, 1 paso lang. Ang daming bunga. Pangiga doon. May ukra pa ako ngayon. Yung kalabasa, binibilang namin yung buka mo. Yan. Naglaglagan. Sayang. Malagkit yun. Galing tabo. Talagang tinodo ko ng mukbang. O may hindi ka makalinga. Hindi, ano lang to. Pag-iingi mo, solve. Tsaka nagbawas naman na ako eh. Kaya hindi ako full. Magaan na to. Oo. Bilisan ko guys kasi itong amiga ko eh. Naghihintay. Bawal naman sa kanya matamis. May limit yung pagkain niya. Katulad ko, gabi, nagkisa kami ng pitsaro. Oh. Pitsaro ng pinaka ko. Yung sahog na manok. Sa mga bata, kunin mo yan. Pitsaro lang. Paborito ko yun. Mukbang guys. Walang ganang taong kumakain dito ngayon. May limit pa rin dito sa amin. Hindi pa pwedeng magpaano. Bulusan ko ng customer. May by number pa yung upuan namin. Minsan table, 2. Lahat ng utensils nila nakaano na. Naka-segregate na. Yun sila na mag-serve sa'yo. Hindi ka natatayo. Ultim mo sa usawan. Naka-prepare na yung sausawan. Dati tayo yung kumukuha, no? Ngayon, nakahiwalay na yung sausawan dito sa mga inasal. Talagang ingat sa virus. Malaking adjustment. Ano ba to? Dumudulas. Gulaman. Malaking gulaman naman to. Hindi na gaya. Pamamaganap. Friendship.
Wala man. Kanina pa dumudulas ka ako eh. Pagkawa. Hindi ka na mag-grocery? Sana pa. Anong last? May itong first week ng March. Grocery sa ko halagang 6,000 lang pa. Mayaman. Marami pa. Oo, diba? Ganyan ako natira. Sana all. Ako dito ako Alam mo nag-grocery kung, ganyan. akala mo kung hindi lang ako nagbayad ng 14,300 plus na kuryente? Hmm. Eh, pera pa ako ha? Madaya ka. Ibig sabihin, bayad ka na sa kuryente mo? Wow, bongga. Kaysa putulan ako, alam mo style ko no. Nung unang may notice, may magpuputol. Alam ko yun. Eh, sabi ko, huwag mo ako putulan. Alala na ako pupunta doon sa bayaran. Hirap na ako, may baby pa kami. Ito yung pagbayad ko. Ito bilang sobra ka sa pagbayad ko. Ang ihabang. Hindi nga, ito. O di, Ganyan lang, Mika. nawala na. Ay, hindi na ako nakalusot nito. Sabi ko, meron ako. Hindi, wala lang ako nakita. Pinakita ko ulit. Bilangin mo kung magkano yung nandito. Ito, pinakita ko. Putulan muna natin pag naman. Yung ngayon na nagputol. Ano sila? Mayabang. Oo. Hindi tulad yung mga yung nakaraan. Ang dami. Pinutol ka. Ha? Pinutol ba? Balot ka lang naman yun eh. Pinutulan ako. Pinadala ko kay Agustin. Hindi lang nadala ng umaga. Late lang. Tanghali, oo. Isip ko sa kanila. Matutuwa kayong gano'n. Pala, yan sila kumukuha ng porsyento nila pag may naputol sila. Yo guys. Papaalam na ako kasi kain ako ng kain. Thank you muna sa inyo na nag-sponsor sa akin, si friendship ko. Subscribe nyo sa inyo guys. Ano yung channel na? Jerry, ano? Dimitri Vlog. Wala ka vlog. Ay wala. Jerry lang. Palitan mo yung name mo. Magano ka sa, may gano ka ng pangalan na, ano, yung madali tanda. Demis. Ay, may vlog. Lagay ko yung pangalan niya guys. Subscribe na siya. Thank you for watching. Please subscribe my channel. At take note. Don't skip my ads. See you guys. Bye.